what's up mga idol? Nandito pala tayo sa Binalonan mga idol. Nanonood tayo ng karera. Nagumpisa na yung ano mga idol, yung female category mga idol. Tignan nyo naman dyan, ang dami nanonood. Ilan lang kasi yung category dito mga idol, 3 lang ata, ay 4. Load na lang tayo mga idol kasi hindi din naman tayo sasali mga idol. Panoorin natin yung kasama natin sasali, yung mga idol kagrupo natin, tsaka bablog na lang tayo mga idol. Sana mag-enjoy ulit kayo sa video na to mga idol. Ride safe lang mga idol, ride safe tayo. Finish line na mga idol. Finish line. Panalo na naman si Raven. Sige, tapusin mo! Hey, panalo na naman si Raven mga idol. Lakas talaga niya. Raven, Valdez. 2 Valdez na naman ang kumuha ng first second mga idol. Ay buboy! Aji, sticker ko. Sticker. Nangako ka, dahil pakila screenshot. Toy. Yan po mga master category mga idol, master. Next na. Duray talo na ano yun. Magandang rematean to mga idol. 3 breakaway. 3. Line na lang natin mga idol. Amateur category mga idol, amateur. Magandang laban to mga idol kasi ang dami nila tapos ang init, ang init mga idol, ang init. Di pa nagkakasimulahan. Init na ulo nila mga idol kaso nagkaayos na rin. Start na mga idol, amateur. Ingat, ingat! Rich! Ang dami.
Kadwa na rin mo ng Marco ko naman. Taga. Mga ajay, mang disgrasya mga ajay. Piksa talaga naman ng Marco. Yun bro, uy gari. Si Idol Ronald Bryan. Ah, si Biglang Ilon. Nice one. Nana, nakaka-proud. Idol! Hindi nagbabago mga idol, yun pa rin. Get rich! Nakakarin naman. Sasabi po na siya! 20 seconds mga idol. Gaylon! Yun, piksa. Biglang agkatsanya. Final round, final! Hanggang terang-terang ko, madi! Final round! Panatan tayo. Final! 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 Final round! Final round! Gay, Rad! Ay, Rad. Yo, yo! It's my cow cow! Nice to meet you!
Fourth, idol, fourth. Ay, natumba. Best of me now, best of me now, best of me. Yan. 14 below na mga idol. Nanalo si Kuya Marcos sa amateur category tapos si Bawanan second. Number 7 lang yung kasama natin mga idol. 15 below na mga idol. I have a dream, that's all I need. Make it happen with some work and belief. Kabit lang idol. Take it on. I'll make mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want no crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm on you. Try to shit me regret. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in and nothing. Ay, nagasidag lang. If I could dream, live it right, not some thing. Every night I got a team, I've been tired to the scene. I'm staying true, I'm staying true. Okay, it's a dream, and I'm praying. Every day, every minute. May helmet na yan. Butag, nagbutag. Dito pa kami sa unahan mga idol. Yun, breakaway, mag-isa. Magme-merienda lang kami mga idol. Ito yung breakaway, oh. Idol! Yun, breakaway. Dito sila, ang lapit lang. Lapit lang pala mga idol. Lapit lang mga idol. Sorry sir. Kaya natin eh. So yun mga idol, all Binalonan na. Disgrasya pala yung isang naming kasama mga idol. Nadali na binangga ng taga Binalonan mga idol, taga rito. Number 4 ka! My mind is open, they start to notice that I'm in motion. There's no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed. Never stop. Ay shit, all Binalonan, lutong paragat. All Binalonan yun mga idol, last category na dito. 1, 2, 3 na yun mga idol, all Binalonan. Asidag lang! Best of me now, best of me, they want the best of me. Asidag lang! Best of me now. Break away! 20 seconds mga idol yung breakaway, 20 seconds. Eh, nagayaan mo ni Manong Kulas. Yan. Sidag lang! Breakaway, siya pa rin, breakaway. Na mga idol. Third, fourth.
sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night. Oh, mate. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every Puro bindeta. team, I've been tied to the same stage. Okay, it's a dream, and I pray. Bindeta mo na yun mga idol. If I want it, then I'll get it. Head down, I'll get it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. I just have no shame about it. Siya pa rin breakaway. Bindeta pa rin. Best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Yun yung breakaway mga idol, naka sky blue. Yun oh. Yung naka sky blue yung panalo. All Binalonan mga lods. Swear to God, man, I'll make it so. Silent side of haters as the seas never lose. I'm right now, so I gotta stay motivated to. So yun po mga idol. Tapos na yung karera dito, uwi na naman kami mga idol. Uwi na naman kami. Right shape na lang sa amin mga idol, kita-kit na lang sa maisan mag-out na tayo doon. Tayo na idol, gawit yun. Hey! Yan po yung nadisgrasyang sinasabi ko mga idol. Pinundol ng budol-budol. Yan mga idol, nag-aantay lang ako ng kasama ta medyo naiwan mga idol. Dito ko na pala tatapusin yung video natin mga idol. Thank you pala sa mga solid supporters natin dyan mga idol. Saka sana mag-enjoy kayo sa race. Sa race na na-vlog natin sa, hindi ko alam kung anong barangay yun mga idol, basta sa Binalonan. So yun nga mga idol, nawawalan na ako ng ganang mag-vlog mga idol, hindi ko alam kung bakit. Dami kasing mga papansin dyan mga idol eh. Dami kasing papansin. Tangina. Dami. Idol. Sige mga idol, thank you. Pa-like and subscribe na rin pala mga idol, pa-share na rin. Kung may time kayong mag-share mga idol, pa-share na rin. Saka thanks sa mga nanonood dyan mga idol. Yun oh.